she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, Hello guys, kumusta po kayong lahat? Welcome to my another video. Guys, kung gusto nyo malalaman guys kung paano ko ginawa itong video na to, sundan nyo lang ako guys at simulan natin. At kung bago lang pala kayo sa YouTube channel ko guys, pindot ang subscribe. Isama mo na ang bell button guys para lagi po kayong ma-notify sa mga susunod ko na video. At simulan natin guys. Ngayon ang una natin gawin guys, una nyong gawin, bali mag-download muna kayo ng ito guys, ito yung ida-download nyo guys, Color Smoke Background Video Effect. Ito ang kailangan natin na video guys para mabuo natin yung gagawin natin na video. At kung may na-download na kayo mga guys, bali cancel lang natin. Punta tayo sa mga KineMaster natin sa mga cellphone. Click lang natin KineMaster mga guys. Ayan. And then pindutin natin yung plus. Ayan. And then itong 69. Pindutin lang natin uli. Ayan. And then hanapin nyo ang na-download na background smoke mga guys. Ito yung sa akin mga guys. Click nyo lang kung na-download nyo na. Ayan. And then check. Ayan. Guys. Ngayon bali tanggalin ko lang yung music niya mga guys at papalitan ko. Tap nyo lang yung video. And then may parang trumpa dito sa kanan, click nyo lang. And then ito yung adjustan niya mga guys, ilagay ko lang sa 00 para ba-off ang music niya mga guys. Check lang. And then kasi palitan ko yung music niya, punta po kayo sa audio niya guys. Ito, click nyo lang audio. And then maghahanap po kayo ng gusto nyong music na ilalagay nyo mga guys. Ito sa akin mga guys. Pinutin nyo lang yung plus para ma-add siya mga guys. Ayan. And then check. Try natin. Mukhang malakas mga guys ang tunog. Bali hinaan lang natin. Tap nyo lang ang background music, yung video. Yan. And then trumpa ulit. Bali gawin lang natin yung volume niya guys. Ito yung control niya guys. Bali gawin lang natin yung volume niya guys na 50. Ayan. And then check. Medyo lumina na mga guys. she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist. Bali tap nyo lang yung background music mga guys para putulin natin sa kanan kasi sobra siya. Tap yung background music and then dito sa bandang kanan hanapin nyo lang gunting mga guys. Ito trim, itong trim. Ayan, and then putulin natin sa kanan mga guys. Bali trim to right. Click lang natin. Ayan, and then check. Wala na mga guys. She makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe.
universe, and if heaven does exist. Ayun mga guys, bali cancel muna natin mga guys. Pupunta tayo doon sa Fake Arts para doon tayo mag-edit ng picture natin. Kung wala pala kayong mga Fake Arts mga guys, bali i-download lang sa Play Store. At ito sa akin, may na-download ko na. Ito mga guys, ito yung logo niya. Yan. Open lang natin para mag-edit ako ng picture mga guys. Ayan. Ito mga guys, yung edit ko. Ayan. May nakita kayo sa tools, may nakita kayong tools sa baba. Pinutin nyo lang, and then Pre-Craft, click Pre-Craft, and then Person, click Person. Ayan, tayo lang natin, and then dito sa bandang taas mga guys, arrow pa, may arrow dito pa nakaturo sa bandang kanan. Pinutin lang natin guys para ma-save siya. Ayan, and then save. And then pinut uli. Ayan mga guys, and save. Pinut save, and then save, and then done mga guys. Yun, okay na yun mga guys, nandun na yun. Bali cancel lang natin tong Fake Arts na to. At bali punta tayo ulit doon sa KineMaster natin. Cancel lang natin. Ayan, magkatabi lang pala to guys, Fake Arts saka KineMaster. Pinutin lang natin ulit yung KineMaster, and then yung ginawa nating project kanina mga guys, bali ito. Ayan yung guys, and then play lang natin. Yun guys. Ngayon mag-add tayo ng photo, yung ginawa natin sa Fake Arts. Dito hanapin natin sa layer mga guys, layer, and then media. Ang ito mga guys, punta tayo sa Fake Arts. Ayan, ayan siya guys. Yun, hanapin natin. Yun, ano ba yun? Ito, yan yung ginawa natin mga guys. Bali lakihan lang natin makaunti mga guys, para lakihan lang natin mga guys. Ayan, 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 lagay lang natin dyan, and then check mga guys. Ayan, and then tap nyo yung picture nyo guys dito sa baba para ipantay natin dito mga guys. Ayan, hilain nyo lang pakanan mga guys para mapantay siya dito sa background color nyo mga guys, saka dito sa background music. Ayan, para pantay siya mga guys. Ayan, and then may nakikita kayo dito sa kanan mga guys, may animation, overall animation, out animation, chroma key. Hanapin lang natin yung blending mga guys. Blending lang natin mga guys, pinot blending, and then itong overlay mga guys, pinutin nyo lang yung overlay. Ayan, and then check. At sana nasundan nyo mga guys. Kung hindi nyo nasundan mga guys, balik ulit-ulitin nyo lang mga guys. Yun, oh. Yun. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. Ayan guys. And I can see her winning the Miss Universe, and if heaven does exist. Up. Ngayon, gagawin naman natin guys yung pangalan ng YouTube channel nyo.
Bali, punta po kayo sa layer. And then text mga guys. Text, pindot text. Ayan. Bali, isulat nyo lang ang pangalan ng YouTube channel nyo guys. Ito sa akin mga guys. Buholano. Buholano LLGB. Ayan din, okay. Ayan mga guys. Bali, palakihan lang natin. Makita nyo yung ano dito mga guys. Palakihan lang natin muna. Nakita nyo yung double A dito mga guys. Kung gusto nyo baguhin yung letra, click nyo lang dito sa bandang kanan. And then, hanapin nyo yung gusto nyo na anong gusto nyong design ng letra mga guys. Ito sa akin, Roboto Black. Click nyo lang anong gusto nyo. Ito sa akin mga guys, yan. And then check. Yan mga guys, ilagay lang natin dito sa bandang kanan gitna. Ayan. And then click again mga guys, check. And then bali hilain natin mga guys, bali ipantay na din natin ito sa ginawa itong video. Click nyo lang yung pangalan ng channel nyo. Ayan, hilain nyo lang pakanan mga guys, yan. Yan. Okay mga guys, and then click nyo lang ulit mga guys yung pangalan ng YouTube channel nyo para i-blending natin guys. Ayan, may lumabas ulit dito sa bandang kanan mga guys. Pindutin nyo lang ang blending mga guys. Click blending, then overlay na naman, pindutin nyo lang uli ito, overlay. Ayan, click, check. Ayan mga guys, try natin mga guys. She makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist. Ayan. And then bali, export natin mga guys. Kita nyo yung arrow sa taas. Dito sa bandang kanan, yung nakaturo pataas. Pindutin nyo lang. And then export mga guys. Yan. Tayin lang natin mga guys. At maraming salamat sa panonood nyo. At sana gustuhan nyo ang video ko. At nasubaybayan nyo. At kung hindi nyo nasubaybayan guys, bali ulit-ulitin nyo lang guys para masundan nyo guys. At salamat guys. God bless. Ayun mga guys, tapos na. I-click lang natin balik guys.